Pinapatay natin kasi yung talo mo. Ako Barbie lang. Barbie. Pinapayuan. Binabakan. Yung shotgun ka.
Ano na kaya mo? 5-0 ka, ha? Lead dapat! Di ka mananalo! Kala mo, lead ka na? Eh, dahil sa hindi daw siya nagcha-challenge! Porque bago na kita na. Nakakapala ko yun, Jay!
Ganda tira. Nice game. Nice lang. Lakas mo lang pumalo. Ano? Ano meron? Oo na nga. Laban na laban sa mga ito. Ako wala, yun naman. Lalo ako kay Jay, maayos yung kalahante. Tapos nag-away na kami. Artist. Oo. Kasi nag-aaway na kami ng ganun. Buti nga napayuan. Nice one. Yan. Oh, gusto ko yung nahihirapan ka. Samir? Samir? What's her name? Ha? Martin? Kasangga mo siya. Shamir is your friend, right? Where's Shamir? The yellow guy. The yellow guy. SpongeBob. Kami dalawa naman. Sorry, my fault. Kayong dalawa. We asked for The yellow guy. we asked to play with the higher level. We're lower level. So you're gonna play with him against me and Daryl, Shamir. video. Ay, sorry. May nag-video, may nag-video. Ay, sorry po. Nakabidyo pala. It's okay. Yeah. Saan ba yung nakasangga? Nakalaban, nakakampi? Okay. Sino? Ayun. Si Jay. Jay Lapitan. Bakit kalaban natin? Buti lahat namin. Oo, naalala ko na. Ang asawa ni Laro eh, puro siya screen. Happy. Happy yun. Happy yarn?